What's up? Welcome back to my channel, Automatic Works. So, yun, Toyota Camry 2.0 siguro to. So, ang problema hindi umaandar. Tingnan natin baka walang gas, walang kuryente. Nagpalit ng alternator pero hindi ito dito na hindi andar. Tingnan natin dito kuryente, gasolina, tsaka timing. So, scan muna natin to. Toyota Camry. So, naglagay na tayo ng battery. Kunin mo yung multimeter. Yung test light natin. Subukan natin to. Yan. So, nagre-redondo lang daw pero hindi natuloy. Ground. Tap natin dito sa kabila. Positive. Walang laman, no? So, natin baka hindi nagtap. Walang laman, no? Kaya pag inon natin dito, blackout. Nagulat ako bakit blackout. On susi. Blackout. Wala. Patay siya. So palitan natin ng battery muna. Positive to. Positive yan. Yan. Hawakan mo yung ground dyan sa kabila. Naipit na wire. Sige. Dahan-dahan baba. Okay, good. Ako muna. Positive kasi yan. Yun. So, para makita natin na gumagana, battery check muna. Okay, may laman na. Tapos dito. Yan, buo. Tapos dun, sa alternator. Yan, buo. Okay. Kuha na natin to. Wala. Okay, good. So, baka under to. Ano detect? Tayo natin. Scan muna, scan. Scan. Yan na, tumunog na. Yan na. Camry. Hindi umandar. On susi. Yan. Nag-on. Okay. Scan muna natin. Yun, scan muna. Tingnan natin kung anong fault code. Toyota Asia Auto bin detect. Toyota. Dito muna tayo diretso. Yan. Tingnan natin kung anong fault code. So may check engine naman, umilaw. Naka-zero, fault code. Back ready TC. Timing. No fault code. No fault code. Yes. Back. Asia Toyota. Auto select. Auto scan. Japan. Ano year model nito, sir? Okay. Loading. Quick test. Walang fault code. ABS BSC. Under to. Pandarin na natin. Walang fault code ang engine ya. Pandarin natin. Apak accelerate, apak preno, start. Isa pa. Oo nga na. Lakas umalog ah. Okay. Back. Yes. Auto scan.
Walang fault code. Abangan natin to. Ayan o. Sa crankshaft sensor. Ayaw umangat. Ayan o. Ayaw umangat. So puntahan natin yun doon. So malinis naman yung wirings. Hindi naman siya intact naman. Dito tayo sa fuse. Okay naman lahat. Tanggalin natin to. Ano kaya to? Meron din dito. Kung puputok. $7.5. Isang hilera, pangalawang hilera. Ganun. May gas. Tinanggal natin. On mo susi. Naka-on na? Off. On ulit. Start. Off. Okay? Ah. Sir, final check. So tabo. So dito, focus tayo dito. So na-check natin lahat doon, fuse, tsaka relay, tapos yung battery, tapos yung fuel pump. So kuryente, gasolina, yun ang titingnan natin dito. So hindi pa naman siya starting cranking pa lang. So pagka nag-reading dito, dapat aandar na siya. Pero pag hindi nag-reading, hindi siya andar. On mo susi, Trek. Subok lang to. Ayan. On lang So meron siya reading na naka-on. On lang. 0.1 volts. Ayan. So kailangan meron kayo nito. Kung wala, mahirap. 0.1 sa kabila. Ayan 0.2. So permis. Pag 0.2, ground yan. Start. Start mo, Trek. Ayan. Pagka ganyan, reading na ang crankshaft yan. So good reading siya. So dapat may ganito. Sa kabila wala reading yan. Kwento lang. Gas, fuse, nagdagdag tayo na isa. Yung pinakagitna. Yun. So tingnan din natin yung starting kanina. Anong pinagkaiba. Off mo muna. Kala ko sa timing na mapunta. Putol. Dito natin tingnan. On susi. So wala kasi tayong fault code na nakuha. So kahit anong scan natin, walang lumabas sa fault code. Yan, lahat ng data. No fault code, yan. Kaya dito, tingnan natin kung papalo yung cranking. Yan Isa sa palatandaan, pag pumalo, andar yan. Pag hindi pumalo, hindi andar. Start. Yun, pumalo. Pagka pumalo, andar yan. Pero pag hindi pumalo, hindi andar. Sa ibang sasakyan, hindi ko lang alam. Pero pag hindi na rin pumalo yan, sira na rin siya, mga sir. Okay, off. Test drive natin. Paandar natin, mga sir. Kung nakita nyo, nag-check tayo lahat dito, mga fuse. Tapos kailangan talaga ito, ginamit natin. Yung brown, yung orig. Tapos yung gasolina, pinalabas natin. Tapos nakita natin yung sira. Talagang inisa-isa natin yung wiring. So sa nakita ko dito lang sa alternator, ayusin lang natin to, mga sir. Okay, ayan. Start mo nga ulit, Trek, kung under. Alright, so tapos na siya. Wala tayong pinalitan na pyesa. Naka-off. Teka lang. Okay, on. Start. Okay, umandar na. Kala ko nawala sa timing. Ayun. So hindi naman pala.
So, titipan lang namin lahat ng wirings. So, yan. Iwasan nyo magalaw to. So, basta pag nag-troubleshoot kayo ng ganito sasakyan na hindi gumagana, gasolina muna. Tapos kuryente. So, kung nakita nyo, battery muna. Tapos gasolina kung may laman. Tapos saka yung charging. Tingnan natin yan. Okay. So, yun lang. Basic lang siya. Ang galing test drive. Oo. Ayun. Pinaklas ko na yung ECU ko. Ano yung... Ayun, nakauwi na siya. Yan, tingnan namin. Trek. Silipin na natin. Anong sira na sakyan mo ngayon? Yun, working. Okay. So, ayos ito. Okay. Teka lang, sir. Teka lang. May ginagawa lang ako. Check natin yun. Camry. Toyota Camry na hindi umandar. Yun, nadali na rin. So basic lang muna, fuse tsaka relay. Galing lang sa test drive. Pina-test drive natin baka mamatay. Kasi pagka mga sira yung crankshaft sensor, camshaft sensor, kung may pang sira, battery hindi nagkarga, mamamatay eh. So tingnan natin baka mamatay. So far, kanina pa naman si Sir tumakbo, mga siguro 3 minutes, hindi naman namatay. Yan, nalubat din kasi yung battery niya. Yan, pusok. Yan, okay na yan. Kunin mo yung multimeter. Paano natin kung naglobat. Tapos final na. Yan, tusukan mo. O, tingnan natin. Positive yung kabila. Oo, ganun ang yan, ginagawa. Tusok mo. Tapos, ground. 13. Oo, wag mo na ipilit na. Sira ang muna. So, naka-aircon na yan. Walang ilaw. Okay na to. 13.1. Alright. So, what's up? Welcome back to my channel, Automatic Works. So,